Napasabak na sa bakbakan, tiniyak daw ng Philippine Marines na hindi tatamaan ng bala ang mga sibilyan na di umano ay ginawang human shield ng grupong Maute. Ang malungkot na balita, Jiggy Pia, may mga namatay sa hanay ng mga sundalo. Sa lumipas na 24 oras na bumuhos ang puwersa ng militar sa Marawi City, marami raw miyembro ng Maute Group ang napatay. Pero 13 ang patay sa hanay ng mga sundalo, habang 4 na po ang sugatan. Sa kabuuan, 58 sundalo at pulis na ang patay mula nang magsimula ang bakbakan dito sa Marawi. We are saddened with the result that we have fatalities in the government side. We have incurred 13 killed in action, and we are still awaiting for the reports pertaining to the wounded in actions. Hindi raw bababa sa 30 terorista ang nakaengkwentro ng militar sa loob ng sentro ng lungsod. Where there is an intense firefight, the terrorists have optimized the presence of human shields and optimized the presence of the mosque. Kabilang sa mga napatay, si First Lieutenant Frederick Savellano, commander ng Marine Company na nakarecover sa halos 80 million pesos na cash at cheque mula sa hinihinalang sniper house ng Maute Group. Paghupa ng airstrike bago lumubog ang araw kahapon, siya namang sabak sa dilim ng mga sibilyang ito para makalayo sa mga bombang bumabagsak. Napilitan silang tawirin ang Agus River. Lahat kami gustong lalangin na raw kasi napagod na 18 days eh. Pagod na sa katatago. Paano nyo nakikita yung direction kung madilim? Hindi naman as in madilim kasi may buwan eh. Makita rin namin yung mga puno-puno eh. Akala ko napatay na kami. Tumanggi namang magbigay ng kwento ang militar kaugnay sa namataang P-3 Orion spy plane ng Amerika na nakuna ng GMA News kahapon. Pero kinumpirma ng AFP na merong US Special Forces na tumutulong sa mga sundalo sa Marawi. Gayunman, wala raw specific na nirequest ang pamahalaan na tulong mula sa Amerika. No, they're not fighting. They're just providing technical support. Sige, kinumpirma ng US Embassy na hiniling ng gobyerno ang tulong mula sa US Special Forces para labanan ang mga terorista. Samantala, nanawagan naman ang Human Rights Commission na itigil na ang airstrikes dahil marami na raw mga sibilyan ang nadadamay. Jiggy. Maraming salamat, Cedric Castillo. Estado sa Lanao del Sur ang ina ng Maute Brothers na leader ng pag-atake sa Marawi. Ayon sa AFP, malaking dagok sa grupong pagkakaaresto ng ina ng mga terorista dahil sa papel nito sa pagpupondo sa grupo. Nakatutok si Sandra Aguinaldo. Siya si Uminta Romato Maute alias Farhana. Ina ng Maute Brothers na namumuno ngayon sa labanan sa Marawi City laban sa puwersa ng gobyerno. Naaresto si Farhana pasado alas 2 kahapon sa Barangay Cormatan, Masyu, Lanao del Sur kasama ang 2 sugatang miyembro ng Maute at 6 na babae. Nakuha sa kanila ang M14 rifle, mga bala, improvised explosive device at cash. Pinaniniwala ang malaking dagok sa Maute Group ang pagkakaaresto kay Farhana. The parents, especially the Farhana, provides logistical, financial, and she has the links to international organizations. So basically, if you cut off the head, it will have an impact to the organization. Ayon sa PNP Joint Task Group sa ilalim ng Task Force Marawi, patakas na sana ang grupo ni Farhana ng datnan nila. Nauna rito, naaresto ang ama ng Maute Brothers sa Davao. Ayon kay Herrera, may matibay na indikasyong patay na rin ang magkapatid na Madi at Omar Maute. Pero gusto raw muna nilang makita ang katawan ng dalawa. We are still validating this report. But there are strong indications that they are killed. Those, also in a separate incidents. Git din ni Herrera,
Nasa Marawi pa si Isnilon Hapilon, taliwas sa mga ulat na nakatakas na ito. Inihayag din niyang tulong-tulong na ngayon ang angkan ng Maute at may mga impormasyong pati mga babaeng kaanak ay nag-armas na rin. Sa Cagayan de Oro City, patuloy naman ang investigasyon sa dalawang pinaniniwalaang kaanak ng pamilya Maute. Pasado alas 7 kagabi nang imbitahan ng mga pulis ang dalawang mula sa isang pension house. Nakumpirmang Maute ang kanilang apelido. Iniimbestigahan kung anong koneksyon nila sa teroristang grupo. Mula sa Marawi City, Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 oras. Kahit matindi ang putukan at pahirapan ng komunikasyon, may mga sibilyang nakakatakas mula sa bakbakan sa Marawi. May paraan din yung mga sundalo para maghatid ng mensahe sa kanilang mga kabaro. Tinutukan niya ni Rafi Tima. So far, so good. Yan ang nakasulat sa harap ng armored personal carrier na ito na tila ginawa ng message board ng mga sundalo. Ang ibang APC, pininturahan din ang iba't ibang mensahe. Sa barangay kung saan unang nagbakbakan ng grupong Maute at militar, pilit ibinabalik ng ilang residente ang normal na buhay. 3 kilometro lang ang layo ng lugar na ito sa sentro ng bakbakan. Ang mga kabataang ito, sinamantala ang kawalan ng sasakyan sa kalsada para maglaro ng basketball. Ang dalawang magkatabing tindahang ito, nagbukas na kahit tuloy ang putukan. Ito lang daw ang tanging grocery na bukas sa buong syudad. Ang katabing tindahan ng isda at manok, piniling magbukas para sa mga Muslim na nagfa-fasting ngayong Ramadan. Kawawa naman mga tao na bumibili sila ng isda. Wala makain. Tila sanay ng araw ang ilang residente sa naririnig ng mga pagsabog. Pero ayon sa mga otoridad, delikado pa rin kahit nasa mga lugar na idineklarang cleared ng militar. Lalo't umaabot ang bala sa bahagi ng Marawi na kontrolado na ng gobyerno, tulad ng maririnig sa videong ito. Kahit matindi ang putukan, may paisa-isa pa ring sibilyan ang nakakalabas na mula sa bakbakan. Ang isang ito hysterical ng ma-rescue kanina, kasama ng kanyang 2 kapatid. Ayon sa doktor na tumingin sa kanya, pinatindi ng bakbakan ng kanyang sakit sa pag-iisip. Ilang araw na raw silang walang makain dahil naipit ang bahay nila sa putukan. Sa Iligan City, isinugod ang mga napasabak sa matinding bakbakan kahapon. Sa 16 na sundalong isinugod sa Adventist Medical Center, 2 ang kritikal. Mga tama sa ulo, paa at binti ang tinamo ng mga sundalo na napalaban sa Bangolo Bridge. Sa Iligan din dinala ang 12 nasawi sa matinding bakbakan kahapon. 11 mula sa Marines, 1 naman mula sa Philippine Army. Sa rami ng mga nasawi, nagkulang sa metal casket ang punerarya. Mula sa Marawi City, Rafi Tima, nakatutok, 24 oras. Sunod-sunod muli ang naging opensiba ng mga sundalo sa mga kuta ng terorista ngayong araw. Pero tumanggi ang militar na kumpirmahin ang balita na patay na ang isa sa mga lider ng Maute Group na si Omar Maute. Uma-action live si KM Son. Kay? Yes, Marga at Leah, sumiklab nga ulit ang buong maghapong bakbakan sa Marawi City sa pagitan nga iyan ng militar at ng mga teroristang grupo. Kaliwat kanan ng airstrike na inilunsad ng militar dito sa Marawi City. Ramdam ang matinding tensyon sa mga ambulansyang walang patid ang pagkuha sa mga sugatan at nasasawing sundalo. Simula pa kasi kagabi, sinabay-sabay na ng mga sundalo ang paglusob sa mga pinagkukutaan ng mga terorista. Our soldiers, our military forces continue to gain more foothold into the inner areas of the city. Enemy resistance dwindling by the day, clearing areas by sector progressing positively. Kwento ng isang tropa na kagagaling lang sa frontline na susukol na raw mga kalaban kaya't naghahanap na ng lulusutan ng mga ito. Pero di raw madali ang laban dahil sa madiskarte rin ng mga terorista at magaling pumili ng pwesto. Sa drone video nga na ito, makikita ang mga kalaban na pumapasok ng bahay para pumoste at abangan ng mga sundalo. Yung mga dingding ng bahay, binubutas nila. So yung from one building to another building, nakakalusot sila. So yun yung ginagamit nila na pagmamaneuver.
Nauna nang napabalitang wala na sa Marawi ang leader ng Abu Sayyaf na si Isnilon Hapilon. Pero ayon sa source ng News 5, bumalik siya sa syudad kasama ang 70 pang foreign fighters. Bawat isa sa kanila ay armado ng matataas na kalibre ng baril. Kasama rin daw nakikipaglaban sa loob ang anak ni Hapilon na si Abdullah at leader ng Maute Group na si Abdullah Maute. 4 hanggang 5 tao raw ang hatian ng mga terorista kada grupo. 2 rito ang nag-ooperate ng caliber 50, habang M16 rifle naman ang hawak ng iba. Sabay-sabay rin daw na nagpapaputok para di matukoy ng tropa ang lokasyon nila. Pero kasabay niyan, pumutok rin ang balita na patay na ang isa pang leader ng Maute Group na si Omar Kayam Maute. I cannot answer that. If that is a report, we need to validate it. Kasabay ng patuloy na opensiba ng militar, patay ang 15 taong gulang na kinilalang si Abdillah Masid matapos tamaan ng bala ng sniper sa ulo habang sumasamba sa moske ang biktima kaninang alas 12 ng tanghali. Sa mga terorista. Kung hindi dahil sa kanila, hindi ito mangyayari sa kapatid ko. Margalia, target nga ng Armed Forces of the Philippines sa tuloy ang tuldukan itong krisis dito sa Marawi sa darating na Lunes o Independence Day. So isa yan doon sa titignan natin kung kaya nga ba talaga ng AFP na makuha itong panibagong deadline na kanilang ibinigay. Margalia. Maraming salamat kay Imson. Welcome to the newsroom on CNN Philippines. In the news, authorities arrest the mother of Maute brothers Omar and Abdullah, who are behind the terrorist attack on Marawi City. This comes days after the arrest of her husband in Davao City. The PNP orders the immediate relief of security on duty at Resorts World Manila when the deadly attack happened on June 2. And this week, CNN hero, a man from Detroit, taps his entire life savings opening a program for troubled youth and help turn their lives around. Good evening, I'm Maite Rodriguez. Thanks for joining us. We start with the latest on the Maute Group. Authorities arrest the mother of Omar and Abdullah Maute, who are behind the terrorist attack on Marawi City. Our senior correspondent, David Santos, is in Marawi to give us the details. David, what does this arrest mean for the terror group? Well, another big blow to the Maute Group, which is holding out against an intense government offensive in Marawi for almost 3 weeks now. That's how authorities are seeing the arrest on Friday night of one of the brains behind the terror group. Ominta Romato Maute, alias Farhana, was arrested past 7 Friday evening in a safe house in the town of Mashu, about 35 kilometers by land travel from Marawi. She's the mother of brothers Omar and Abdullah Maute, leaders of the notorious terror group. At least 15 others were arrested along with Farhana, most of them women. Among them, her 3 daughters, identified as Hiba, Hapsa, and Hamida Maute. Government operatives also confiscated an M14 rifle, 4 rifle grenades, and 2 improvised RPG ammunition. Farhana was reportedly in Mashu town to purchase vehicles and firearms as part of their plan to get out of Lanao del Sur when members of a police unit caught up with them. The arrest of Farhana has a great involvement of the local government. So the local government helped us to locate. Farhana's arrest comes just days after the family patriarch Kayamora Maute was arrested at a checkpoint in Davao City. He was transferred to Camp Bagong Diwa in Taguig City. Historically, the parents, especially the Farhana, provides logistical, financial, and she has the links to international organizations. There were a number of attempts in the past to capture Farhana, including a raid in her home in Marawi City last year, but she evaded arrest until Friday night.
And just like Kayamora Maute, we've been told Farhana was transported to Manila at dawn today on board a military plane. The Joint Task Force Marawi says it will be providing more details on the arrest of Farhana Maute in a media briefing on Sunday. Mike. David, what charges are Farhana Maute and company facing, and why was there a need to immediately transfer her to Manila? But both Kayamora and Farhana Maute are part of a long list of suspected terrorists the Defense Department once arrested under its martial law powers. Now, these are about 300 people linked to terror activities and are largely blamed for the crisis in Marawi. Now, the arrest order to have been issued so far covered the Mautes, the Abu Sayyaf group, the Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, among many others. Now, President Duterte, during a visit to a military camp in Tacurong City earlier this week, revealed there was an attempt for Farhana Maute to speak to him, but the president turned it down since he felt strongly against the atrocities of the Mautes, particularly over the deaths of soldiers, policemen, as well as civilians in Marawi. Now, the security situation in Marawi remains very unstable, having Farhana Maute and the rest of her family detained in a government facility in Marawi could only further complicate the situation in the city. The Mautes have twice attacked the Marawi City Jail, so authorities apparently saw the need to immediately transfer Farhana to a, quote, safer place, Mike. Senior correspondent David Santos reporting live from Marawi. The armed forces aims to regain the whole of Marawi City from terrorists on Independence Day. But ahead of this new timetable, the government suffers more losses in an intense operation. 13 Marines were killed yesterday, including a young lieutenant who led a team in recovering over 79 million pesos in cash and checks in Marawi. George Cahiles has that story. Emergency military vehicles rushing in and out of Camp Pranao in Marawi in what could have been the most intense firefight at the city center. 13 Marines were killed while 40 were wounded after almost a whole day of clashes. A young lieutenant sent off from Villamor Air Base on June 1. He's coming home, but it will be the saddest of all homecomings. Among those killed, First Lieutenant Frederick Savellano. He was the Marine team leader when troops recovered 52 million pesos in cash and 27 million pesos worth of checks in a house previously occupied by Maute fighters. They have in place several IEDs, several B-40s and RPGs. So that was the intense firefight that transpired yesterday. Kailangan nating mag-reassess, kailangan nating pag-aralan uli yung move natin, yung actions natin towards these critical elements doon sa battlefield. These two Marine officers were in the front lines. They asked to withhold their identities for security. They say terrorists are heavily armed and strategically positioned at the city center. Nagbubutas lang sila ng semento, tapos doon nila abangan yung tropa. Tapos occupying nila mga siyempre matataas na building. Hindi mo rin sila pwedeng lapitan kasi taas sila. Tapos try mong buksan yung pinto, hindi rin mabuksan. They lost some of their men during encounters, mostly from sniper fire and rocket-propelled grenade blasts. They say terrorists are using mosques as fighting positions and civilians as human shields. Delikado talaga kasi very accurate yung mga snipers, rifles nila. So kahit ganun pa man, kahit malakas yung resistance nila, hindi yun yung nagad lang sa atin para matakot tayo doon. So actually, mas motivated tayo. Despite losing some men, the military claims the terrorists suffered heavily. The offensive is relentless, regaining enemy possessions one step at a time, towards liberating the war-torn city. From Marawi City, George Cahiles, CNN Philippines. As government forces lost some men, the military is validating information. They killed brothers Omar and Madi Maute, who are leading terrorists in the Marawi siege. There are reports that Omar and Madi were killed in the operations.
we are still validating this report. But there are strong indications that they are killed. Those, okay. Also, when exactly, sir, was in a separate incidents, separate firefight.